Habang kumakain ako mga boss, iniisip ko paano ko umpisan tong pagbaklas dito sa iPhone 12 Pro Max. I-replace natin siya ng back glass. Kaya kumukuha akong belo. Paano natin i-replace sa dito. Masayang araw mga boss. Ito po pala yung tanggap natin na iPhone 12 Pro Max, yung basag ang back glass. So ito po yung kadugtong nung video ko nung first day of school ng mga bata. Mga boss, ang hirap baklasin ng 12 Pro Max yung back glass. Minamano-mano ko lang siyang baklasin tapos, pero hindi paano. Sobrang dikit ng iPhone 12 Pro Max yung likod niya. Ang hirap baklasin. So tsatsagain ko pa rin to hanggang sa matapos natin. The next day. Mga boss, hindi ko natapos nung unang araw na dinala sa akin ng customer yan. Hindi ko natapos baklasin yung glass ng likod ng 12 Pro Max niyan, kaya ibinalik na lang sa akin kinabukasan. So maaga ko tinrabaho yan mga boss. Pagbigay pa lang sa akin, ito, sinatsagaan na natin tanggalin yung mga crack glass niya. Konting tiyaga na lang mga boss, konti na lang yung natitira, yun sa camera lens niya na lang. Ito ang mahirap tanggalin dito dahil walang crack yun sa may camera lens niya mga boss, buo pa yung glass niya. Ang hirap kudkurin. Kailangan makagawa tayo ng paraan paano natin mababasag yun sa may camera lens niya mga boss. Tusok. Tusok. In the name of work. Oh boss, ang hirap tanggalin ng glass ng 12 Pro Max. Hindi ko matanggal-tanggal to, konti na lang. Napapanood ko sa iba, kinakrak nila to. Kailangan basagin, kaya talaga mga tsatsagain pa po natin mga boss. Paano natin mabuksan to? Paano natin matanggal tong kapot? Kakaunti na lang. Wala kasi ang backtrack mga boss.
talagang pinagtiyagaan kung unti-unting mabasag yung glass niya sa may camera lens, boss, mga boss, hanggang sa tingnan nyo, maliit na lang yung sinusungkit ko. So ilang oras ko rin tinrabaho yan, sabi nga sa akin ni 4K Tech habang ka-video call ko siya. Kayang-kaya ko daw yan, yakang-yakap. Basta tiyagaan ko lang daw. Kung walang tiyaga, walang nilaga, mga boss. Tama nga naman si Abel. Hanggang napagtiyagaan ko to, hanggang sa napalit ko yung aking pinoproblema na sinusungkit na glass. Maliit na lang ito, mga boss, pero napakadikit niya pa rin. Kasi hindi ko pwede siyang gamitan ng hot air dito sa may lens, baka lumabo yung pinaka-camera lens niya. Kaya sinagaan ko na lang na niliitan kong pagka-crack doon sa mga glass hanggang sa mapaliit ko. Tapos yan na nga, yun, sa wakas natanggal na lahat ng crack glass niya, mga boss. So konting linis na lang, tapos ilalapag na natin yung pinaka ipapalit natin na back glass na bago. Ang pagbaklas ng 12 Pro Max, mga boss, sa yung baklas niya sa likod, hindi yan kailangan minamadali, mga boss. Kailangan may ibayo tayong pag-iingat sa pagtuklap, kasi nakikita nyo po yung gold niya sa gitna. Kapag yan nasungkit nyo, magkakaproblema yung iPhone na ginagawa nyo. Kaya kapag nagbabaklas kayo, siguraduhin yung wala kayong tatamaan na masusungkit nyo sa likod. Kaya iba yung pag-iingat lang sa pagbaklas, mga boss. Nilagyan ko na nga pala ng pandikit yung backlash natin, mga boss. Kaya igugoma ko na para kumapit yung pandikit at ma-fix na yung glass niya sa likod, mga boss. Yan, okay na po siya. Kaya konting linis na lang, lilinisan ko na lang yung backlash niya para medyo maganda tingnan, mga boss. Mga boss, yung iPhone 12 Pro Max na na back glass replacement na tapos ko rin. Ilang oras kung binaklas na naman ito, mga boss. Wala tayong heating pad, walang mano-mano na naman. Sabi nung isang tropa na napagtanungan ko, hot air ang gamitin, tapos kaya lang babaklasin daw buo. Nakakaano baklasin yung hindi pa kasi na-open tong 12 Pro Max, kaya pero binanatan mo siya na mga boss, nang hindi ko na kinalag yung board. Antayin natin may-ari nito, hindi pa lang pumaanap ng camera. Pero kita nyo naman from the room, mga boss, tuwa na sito, pero hindi ko lang alam kung matutuwa ba kung gumagana pa ba yung camera niya. Naluto ng gusto, niluto ko ng gusto, tapos kayo, tapos tatalsikan yung mga salamin. Hindi tayo kasi ganun na wala tayong pang reglass. Ay, ano ba yun? Pang heating pad, yung or laser, wala tayo nun. Kaya binaklas natin manumano. Pero bumalik naman sa dati, mga boss. Kaya sa yung mga gusto magpa-repair dyan, mga boss madam, punta lang po kayo sa harap ng Glimart. Ayan ang shop namin, sa harap lang po ng Glimart. Glimart, Wagwa. Ito po pinaka-boutique shop natin, mga boss. Boss GTV. Pinablog yung mga ginagawa. Tapos cooking technician, mga boss. Cooking technician sa vlog natin. Ngayong araw na to, mga boss, hindi ako nakapagluto, kaya naubos yung oras ko dun sa 12 Pro Max na glass. Hindi ako nakapagluto, hindi ba? Pero ang maganda, may pupuntang may pupuntang tropa yan, bumababa sa sakyan yun. Nasa loob ng Glimart yun, Pinagdala tayo ng pagkain, mga boss.
Putpanda. Si Porkitek TV. May dalang pagkain mga boss. Putpanda. Dahil di tayo nakapagluto, yan, naubos yung oras natin sa 12 Pro Max. Ito na, putpanda boss. Punpan na, dire-diretso sa loob, no? Oh my God! Susubuan pa tayo mga boss. Ito na yung putpanda. Mga boss, nasa guagua si Porkitek. Pids. Meron siyang pinikap sa atin, nagbenta ako ng kalakal. Nangangalakal kami. Nangangalakal kami. Ngayon naalis na siya dahil medyo alas 6 na ng gabi. Solved na. Napagdala niya pa ako ng pagkain mga boss. Putpanda. Food Panda. Pakisuportahan niyo rin si 4K Tech PH sa kanyang channel, YouTube channel mga boss. Boss GTV. Don't forget to like and share my content. Boss. Yan. Ano na, yan dito. Saan gano?